June 15, 1991. Isang bundok ang sumabog na parang libu-libong atomic bomb. Lumipad ang abo hanggang 40 kilometers sa kalangitan. Napredict ito ng mga scientists ng eksakto na iligtas nila ang 5,000 tao. Pero 847 pa rin ang namatay. Bakit? Ang sagot, isang deadly mistake na nagbago sa buong bansa magpakailanman. Oras nang bumalik sa nakaraan. Welcome sa Shadows of the Past. Maraming tao ang nagsasabing ang bundok ang pumatay sa kanila, pero mali sila. Balik tayo sa March 1991. Central Philippines. Tahimik lang noon ang Mount Pinatubo, nakaupo sa Zambales Mountains, mga 100 kilometro mula sa Manila. Sa loob ng 500 taon, natutulog lang ang bulkan. Natatakpan ng mga puno ang paligid, may mga baryo sa mga lambak. Parang normal lang ang buhay. Ang mga Aita na matagal nang nakatira sa bundok, kilalang-kilala nila ito. Pero noong early April, may napansin silang kakaiba. Yung mga singaw ng usok na dati mahina lang, ngayon lumalakas na, nag-iiba na ang tunog. Para sa kanila na ginagamit itong palatandaan sa pagtatanim, sobrang alarming to. Sinabi nila ito sa isang missionary at agad siyang nag-contact sa PVOLCS. Wala pang monitoring equipment doon, kaya yung report ng mga Aita, iyon ang unang babala. Kung hindi dahil sa kanila, baka libo-libo pa ang namatay. Pero may problemang walang naka-anticipate. April 2, biglang pumutok ang bundok. Hindi lava, kundi singaw at bato lang. Tinatawag itong phreatic eruption, parang pressure cooker na sumabog. Nagmadaling pumunta roon ang mga scientist ng PVOLCS. Dumating din ang mga Amerikano mula sa USGS. Nag-set up sila ng seismometers, gas detectors, at cameras. Race against time ito. Nagsimulang magsalita ang bundok. Dumadagundong ang lupa, 1 hanggang 10 na pagputok kada araw. Tapos naging 20 hanggang daan-daan na. Ibig sabihin, may umaakyat na magmamula sa ilalim ng lupa. Tunaw na bato na gustong kumawala. June 7. Biglang nagbago ang lahat. Isang maliit na dome ng lava ang lumitaw sa tuktok ng bundok. Parang kamay ng halimaw na umaakyat mula sa ilalim. Ito na yon, malapit na ang malaking pagsabog. Nagdeklara ang PVOLCS Alert Level 4. Lahat ng nasa loob ng 20 kilometro kailangang lumikas. Libo-libo ang nagmadaling tumakas. Malapit lang dito ang Clark Air Base, isang malaking American military base. 14 na kilometro ang layo. Inutusan ng commander ang lahat na mag-evacuate. Lumipad ang mga eroplano. Nag-empake ang mga pamilya. Ilang araw lang, naging ghost town ang isa sa pinakamalaking US bases sa mundo. June 13. Lalong nagalit ang bundok. Sunod-sunod na maliliit na pagsabog. 1, 2, 4, 13. Lumipad ang abo sa langit. Hindi na humihinto ang pagyanig. Tinaasan ng PVOLCS sa Alert Level 5, ang pinakamataas na alert. Ibig sabihin, anytime na ang major eruption. Umaga ng June 15th, nasa 60,000 katao na ang nakalikas sa Metro Manila at iba pang ligtas na lugar. Lahat ng ginawa ng mga scientist, tama. Gumana ang warning. Nakinig ang mga tao. Pero may huling alas ang bundok. June 15th, 1:42 p.m. Sumabog ang bundok. Isipin mo, isang haligi ng abo at bato, tumataas ng 40 kilometro sa langit sa loob lang ng ilang minuto. Narinig ang pagsabog 1,000 kilometro ang layo. Bumuhos ang pyroclastic flows, mga ilog ng sobrang init na gas at bato na tumatakbo ng 100 kilometro kada oras. Sinunog nito ang lahat. Gumuho ang tuktok ng bundok at nabuo ang isang crater na 2.5 kilometro ang lapad. For 9 hours straight, naglabas ng galit ang Pinatubo. 17 megatons ng sulfur dioxide ang lumipad sa atmosphere. Sapat para palamigin ang buong mundo sa loob ng 3 taon. Natabunan ng abo ang Central Luzon. Nagdilim ang araw. Kumidlat sa gitna ng abo. At dumating si Typhoon Yunya. Walang makakapagplano nito. Isang napakalakas na bagyo ang dumaan 75 kilometro lang mula sa bulkan. Sa mismong araw ng pagsabog, halos imposibleng timing.
Tinulak ng hangin ng bagyo pabalik sa lupa ang abo. At bumuhos ang ulan. Dito nagsimula ang totoong trahedya. Ang tuyong abo, magaan lang. Pero ang basang abo, mabigat. Sobrang bigat. 15 sentimetro ang kapal. Bawat square meter, tumitimbang ng 400 kilos. Parang 4 na tao na nakatayo sa bawat bahagi ng bubong mo. Isa-isang bumigay ang mga gusali. Hindi yung mga bahay sa danger zone. Bakante na yun. Kundi yung mga evacuation centers, mga schools, churches, gymnasiums. Mga lugar na dapat ligtas. Pero isa-isa, gumuho ang mga bubong. Ang mga pamilyang nagtatago sa loob, nadaganan, walang nakaligtas. Napredict ng gobyerno ang pagsabog perfectly, but they forgot the rain. Ang mga building sa Pilipinas ay designed para sa lindol at bagyo, pero hindi para sa sabay na bagyo at abo. Lalong hindi para sa 400 kilo ng basang abo bawat metro. Hindi ito kasama sa building code. Walang nagplano para dito. At dahil doon, 847 katao ang namatay. Nailigtas ng mga scientist ang 5,000 mula sa lava at pyroclastic flows. Dapat silang purihin, pero hindi doon nagtapos ang kwento. Iniwan ng pagsabog ang mas malalang problema. 10 cubic kilometers ng abo, bato, at buhangin sa mga dalisdis ng bundok. At nang dumating ang tag-ulan, lahat ng iyon gumalaw. Lahar. Volcanic mud flow. Isipin mo, parang ilog ng basang semento, tumatakbo ng 50 kilometro bawat oras. Tuwing uulan ng malakas, rumaragasa ito pababa. Nililibing ang mga bayan, sinisira ang mga tulay, pinupuno ang mga ilog. Hindi lang weeks, hindi months, taon. Noong 1992, gumawa ang gobyerno ng Mount Pinatubo Commission. Dapat sana para kontrolin ang krisis, pero limitado ang budget. Nag-aaway ang mga ahensya kung sino ang may kontrol. Mahina ang coordination. Tuloy ang lahar. Hindi nila kaya. Dito na-realize ng gobyerno ang isang napakahalagang aral. Ang mga disaster, hindi short-term events. Hindi ito natatapos sa relief operations. Kailangan ng long-term solutions. Noon, sanay lang ang bansa sa rescue at ayuda. Pero dahil sa Pinatubo, nakita nila na hindi sapat yun. Kaya noong 2010, ipinasa ang Republic Act 121. Binago nito ang buong sistema. Nabuo ang National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ginawang responsable ang mga LGU sa paghahanda. Inutusan na ang lahat ng proyekto ay dapat may disaster risk assessment. Mula reaction, naging prevention. Pinatubo forced the Philippines to grow up. Ang trahedya ng 847 buhay at bilyon-bilyong gastos sa recovery, lahat yan nagtulak sa bansa na maging mas matatag. At ito ang aral ng Pinatubo. Hindi bundok ang pumatay sa kanila. Hindi rin bagyo. Pareho ng sabay. Kapag nagtagpo ang dalawang sakuna, doon tayo pinakamahina. Isipin mo sa sarili mong buhay. Paano kung mawalan ka ng kuryente sa gitna ng bagyo? Paano kung mawalan ka ng trabaho habang may krisis? Huwag lang maghanda sa isang problema. Maghanda kapag dalawa o higit pa ang sabay. At tandaan ang mga Aita, sila ang unang nakakita ng panganib. Minsan, alam ng mga taong matagal nang nakatira sa lugar ang mga bagay na hindi nakikita ng eksperto. Makinig sa pareho. Magtiwala sa siyensya. Pero huwag kaligtaan ang karunungan ng mga tao sa paligid mo. Ang bundok na sumabog noong 1991. Hindi lang nagbago ng lupa, binago rin nito ang pag-iisip ng isang buong bansa. Ang abo na tumabon sa mga bayan, ginamit kalaunan para gumawa ng mga bagong kalsada. Ang trahedyang pumatay ng 847 katao, naging daan para sa mga batas, na ngayon ay nagliligtas ng milyon. Minsan, ang pinakamalalang sandali, doon tayo natututo ng pinakamahalagang aral. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. Kung nag-enjoy ka sa napanood mo, i-click mo na yung sa kanan para sa iba pang history adventures. Salamat sa panonood hanggang sa muli.